king kasapaning maulagamong grasya. Manalig ko king alangang pakalulo mo, ing mi patawaran laring sablang kasalanan ko. Mangako kong magkumpisal, ang pumagparati, king kasiwan keka, ang king kapupusan ning biyeko, bankantan ko naman ing pangako mong tulang alang kapupusan. Amen. Amen. Panalangin king Aldo, itamongan po. Santo Domingo, masigasig kan talapanaral ng Ebanghelyo, karing heretiko ning kekang panahon. Linupig mula king upaya ning gilingan mong magsalita, at pami patutu ing keking biye. Dating taong mikawani king sarili ra king kasalpayan tayanan, megyam laki ka, metong ataong milarlarawan king kabanalan ng Yesus, maluka at mapakumbaba. Makasadyang ipayabot inlugod ng Kristo king balang metong. Kaya bering taong sisira king puri ning Santa Iglesia. Makatipon king ini arapan mo, adwan ing kekang pamamilatan. Metong kang paboritong anak ning ipa, apig kalubana karingkalam ng kabyasnan at kaya pa na yusok. Ding papa at aliwang pamuntok may kirandam laki ka. Tikilan mi ing Santa Iglesia at dinin ng direksyon. Masikanan ing kekang pamamilatan at kiyakaba na niting atlong aldong trido ang makapatungkul king kekang tangalan. Lalatag mila arapan mo ring kekeng kedonan. Nginiking kataymigas sambilan tala ring grasyang buritang akamtan kaniting trido. Amen. Panalangin king Kaduang Aldo. O maligayang Santo Domingo, patron daring misang kanan karing kasalanan apigawa, simpanan ding pabilang amala, mayupayang karinan, anong nuya mayakit ing puyulyan ing kaladwat katawan. Badbad ding irehes, alagad ng talapanaral in Diyos. Tula at santungan ding kekan devotos. Piyalimbawanan king pamagpenitensya. Salamin alusok king kalinisan. Api ning kapalsintan king Diyos. Itangad mo ring matamu kining kaklis. Manyawad king kekang kasupan, baning ginu, dinaning sikanan lumaban king kasalanan, tetagan, baning asupil hindi demonyong mapamiraya. Kasayan ning kabang mabiya, ketiking yato, kanita king katataulian, malyaryang makikasi king keka, kintulang pakasautan, banwa. Amen. Kilaginig pa po ning anak, po ning banal na Espiritu. Amen. Amen.
Maya pat magrasya nga bak po kaya kayungan. Kaniti pong kayardawan pag masusyantaya, ing pamanalawanas kaya ning Ginoo. Pagkabetala po ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Sponsor Santo Domingo Village. Pasalamat na ding makatuki. Almenanza and Sarmiento Family. Jose L.B. Lilia Cunanan and Family. Birthday Thanksgiving ng Carmelo Pajardo, Limazor Maniago, James Daniel Bautista. Special intention, Chito and Winda Reyes. Speedy recovery Daddy, Mirna Flores, Gemma Cruz, Rosemary Manalang, Alma Bognot, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa ni Domingo Senior, Father Lorenzo, Arlene, Juanito, Merlita, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Carmelina, Consuelo, Carlito, Cecilia at Simeon. Makiabeta mo po king dalita pamukulat. Kilagilingin pa ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng banal Espiritu, mantabay kikaingan. At kekon timurin. Maya pa habak kikaingan po. Morning. Ay payabak po. Magandang umaga. At sa araw pong ito, ating ginugunita ang transfiguration. Ano ba sa Tagalog ang transfiguration? Pag-iibang anyo ng Panginoon. Pamanaliwa ng aske. Isa sa mga nangyari sa buhay ng Panginoon na ating ginugunita at pinagdiriwang. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamod pagsisyan, tingkay katamong kasalanan, anyaran tapamo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Iking Ginoo, ing kakatas-katasan, babo ning sabla, ketiking yato, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Minaliwa ka aske, Ginoo. Bana pakit mo kaya kami, ing tunay mong ligaya. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Pakiramdaman da ka o Ginoo, kilob din kaya kang puso. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daring kasalanan tamo,
idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king ligaya ng pamanaliwa aske Kristong kekanganak, pasik nangan mo ing kasalpantianan mi, kapamilatan ing kekang pamipatibe, king pamipatutuda ring kekang propeta, at papakit mo kaya kami ing ningning ding pakamalan mong anak. Kabang makirandam kami, king siwala ng kekang anak, sopan mo keng maging talapagmana, ning alanganggang biye kambena, uling mabibiye at magari kambe mo, ading banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po kingamano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Daniel. Kabang magumasid ko, ding tronong luklukan mibili laking lugal. Linuklukya itang metong ating maragol aketuan, king metong karing trono. Maputing anting bulak ing imalana, at ing buwak na busilak anting bulbul ning tupa. Mitatao ya ing trono na, ang makabili karing milalablab a parugang, at ing metong amamagos anting batis api, luluwal kareti. Ating libo-libong tao karin ban magsilbi kaya, at milyon-milyon la naman ding taong pakatalakad king arapana. Ing piyamanwan king husgado migmula, at ding libro mi buklatla.
Kaniting malikmatang ikit ko, king ke kabaning bengi. Ikit ke ing metong abala mo tao, lalapitan ako. Makapadurot ya king biga, at mintaya ketang mabibye king kapilan paman, at mi pakilalaya keya. Mi pagkaluban niyang kayupayan, dangalan, at upayang ari, banding tao ring sablang bansa, lahi at salita, suyuande. Ingkayang kayupayan manatili, king kapilan paman, at ingkayaryana, eya miwakasan. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Ginoo ariya, ing matas dili, king mabilog ayato. Ing Ginoo Aria, ing matas dili, king mabilog ayato. Ing Ginoo ariya, o yato, magsaya ka. Ikong sablang pulo tumulangan. Ing biga at dulum, ilang piblas na. Manulampakan, king matulid, at alang pamangabiran, ing pamag-ari na. Ing Ginoo Aria, ing matas dili, king mabilog ayato. Malaso lang anting kandila ring bundok, king arapaning Ginoo, ning meto sikluban. Ing kekang katuliran, papasyag ning banwa, sablang bansa akakit da, ing kekang ligaya. Ing Ginoo Aria, ing matas dili, king mabilog ayato. Ginong mayupayang tutu, ari ka, king mabilog ayato. Maygit ka karing sabang Diyos, ay tutu. Ing Ginoo Aria, ing matas dili, king mabilog ayato. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pedro. Kapatad, king pamipahayag mi kayo, tungkol king panyatang ng mitmong upaya ng ginutang Kristo. E kami menalig karing salitang pigawa. Karing sarili ming mata, ikit mi ingkeyang ligaya. At tsuke ka rin inyang dininaneng dangal, at kaligayan ning Diyos ay pa. Inyang ing siwala miraskeya, ibat king kakatas-katasan, aligaya ning banwa, at nga nang sinabi, itiya ing sarili kong anak, apakamalan, keya tutukeng pamatulan. Ikami mismo din damiya iting siwala, amani batan banwa, uling kayabe na karin, keta ing banal abundok. Anya lalo king makasiguro, king sasabihan ding propeta, eyo sisisyan nung makirandam kayong masalese kaniti, uling may ngaring metong asulong saslag ke kayo, busal ning karalumduman, ang kaking maspakya king alay ngaldo ning Ginoo, at sunlagya karing pusuyo ing tala ning munag. Amano na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po yung mayap abalita. Pakamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman niya.
Ang ginuman tabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. King panahon ito, tiki na lang Jesus di Pedro ang ponding mi kapatada Santiago tuwan. Ilang apat, minukit laking metong amatas sa bundok. King akakit daling at lungalagad, minaliwayas kay Jesus. Ing lupa na mas lagyang anting aldo. At ing imala na meging masala, anting sala. Kabudabud ikit dala rin Moises, sampo ni Elias. Makipagsalita la kang Jesus. Inya nga ng Pedro kang Jesus, Ginoo, masanting ingketi tana mo. Nang bisa ka, mitalakad kong atlong tolda keti. Metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Kasalukuyan na pang magsalita, inyang ing maslagabiga, tikpa nala. Meron din niya ibat king biga, ing metong asiwala. Nga na, iti ing anak kong tutong pakamalan, alubos kong katulan. Pakiramdaman niya. Inyang dandaman dering alagad, ing siwala, may nga takutan lang emonano. Inyang may pasubsubla king gabon. Linapit Jesus karela at kilbit na lang. May bangon kayo, nga nang sinabi, kayo tatakot. Inyang minatnala, alalang aliwang ikit ka rin nanenamo Jesus. Kabang kukulas laking bundok, nga nang minyebilin Jesus karela, ala kayong babalitanan ni numan king ikityu, hanggang esobling miye, ing anak ning tao. Ing may pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Morning po ulit. Magandang umaga. So sa ikalawang paghanda po natin sa pista ni Santo Domingo de Guzman, ay ito naman, isa pang pista ang ating ginugunita, no, ang Transfiguration. Isa sa mga nakakapangilabot o kaya nakakamanghang nasaksihan sa buhay ng Panginoon, nasaksihan ng kanyang mga alagad. Hindi naman po lahat ng mga ginawa ng Panginoon kasi nangyari sa kanya ay ating ginawang pista. Yung paglalakad niya sa tubig, di ginawang pista. Kaya yung Syrophoenician woman na nakipagtagisan pa ng salita sa Panginoon, kahit sa binansagang aso, hindi rin ginawang pista ng simbahan. Mayroong mga ginawa ng ang Panginoon na ito itinaas ng simbahan bilang mga pista. So kabilang po sa mga ito binigyan ng focus at binigyan ng espesyal na pagtatrato itong Transfiguration. Ang pag-iibang anyo niya. At alam niyo, dito, kung pinakinggan niyo po yung binasa natin, hindi naman lahat ng mga apostol niya ay nasaksihan itong kakaibang nangyari, kakaibang eksena sa buhay ng Panginoon. Kasi nung nangyari po ito, 3 lamang sa kanyang mga lagad ang kasama niya doon sa bundok. Sina Peter, James, and John. Yung ibang alagad, wala rito. Actually, meron pong mga insidente pa sa buhay ng Panginoon na itong mga kasama niya, itong 3 ito, nung binuhay niyo po yung anak ni Jairus, yung opisyal ng sinagoga, na ito lang 3 ito ang nakasaksi sa kung paano binuhay ng Panginoon yung bata. Yung ibang mga lagad, hindi nasaksiyan ito, hindi nakita. At doon po sa hardin ng Getsemane, yung the night, bago dakpin ng Panginoon, habang nagdarasal ang Panginoon, yung ibang mga lagad, wala man doon sa eksenang yon. Ito lang 3 itong nakasaksi
sa pagdurusa at sakit na naramdaman ng Panginoon habang doon siya'y nagdarasal, nakaluhod doon sa isang bato, doon sa hardin ng Getsemani. Kaya sabi ko po, nung simayin ko itong mga nangyari, mga events sa buhay ng Panginoon, napaka-privilege naman itong tatlo, na sila lang, na sila ang pinili ng Panginoon para masaksiyan itong mga ilang insidenteng sa buhay niya. Pero pag ganun po, siyempre pag pinili ka ng Panginoon para makasaksi, o kaya makakita, o kaya makaranas ng isang pangyayari, eh hindi lang yan pribilehiyo, kundi yan ay responsibilidad. Siguro itong tatlo, responsibilidad nila na ngayon para ibahagi itong pangyayari. Responsibilidad nila para ipakilala pa talaga kung sino itong si Jesus, kasi mayroon silang additional info sa buhay nitong tao, sa buhay ng Panginoon. At siguro ito po isang paalala din sa atin. Kaya tayo po, pag mayroon tayong kakaibang ginagawa ang Diyos sa atin, tayo pinagpapala na makaranas ng isang magandang bagay, o kaya tanggapin ang isang biyaya. Hindi lang yan po, we are privileged and we are blessed by the Lord, kundi isang tungkulin natin, yung pinagpala tayo para tayo, hindi yung iba ang makaranas niyan at makatanggap niyan. Isang tungkulin sa atin, ang ibahagi natin yan, no, para ang lahat tunay pang makilala ang kabutihan, kagandahang loob ng Diyos. Amen? Kayo po ba ay mayroong mga kakaibang karanasan na ginawa ng Diyos sa inyo? Mayroon ba kayong kakaibang mga biyayang tinanggap? Well, kung kayo po ngayon ay nagtatampisaw sa sarap ng biyayang yan, o kaya naman giliw na giliw kayo dyan, tandaan natin, isa ring tungkulin na dahil tayo ang pinili ng Diyos para makaranas yan o matanggap yan, tanggapin yan, tungkulin natin na yan ay kwento, ibalita, ibahagi, hindi para ipagyabang, kundi para makilala palalo ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Alam niyo po, yung mga karanasan natin, pwedeng magkaroon ng iba-ibang bunga sa atin. Pwedeng magkaroon ng iba-ibang epekto. Halimbawa, kahapon po biglang may pumutok na malakas dyan sa may Beirut, Lebanon. Siyempre, ano bang magiging epekto ng ganan, kundi yung takot. Takot sa mga tao dun sa Beirut, Lebanon. Takot din sa atin. Kasi napakaliit na lang ng mundo ngayon. Yung nangyayari sa iba't ibang panig ng mundo, yung nakikita natin. Hindi tulad ng mga panahon, wala pang mass media. Hindi mo na alam nangyayari sa iba't ibang sulok. Pero ngayon po, nakikita mo na. Kaya ito'y pwedeng magkaroon ng iba't ibang bunga at epekto sa mga tao. At yung pong kahapon, siguro na nasa pandemya pa naman tayo. Ayan. Meron namang ganyang putok. Malakas na putok, parang nuclear bomb. Kaya yan po'y naghahatid ng mga takot. Mga takot. No? Pero mayroon din mga nagbibigay pag-asa sa ating mga nakikita at nararanasan. Na halimbawa, yung mayroon nang nade-develop na bakuna sa Amerika. Yung China, hawag na lang. Yung Amerika, pati yung Germany, yung ganyan. Nakakabigay ng buhay sa atin. At ganyan din po siguro para sa akin. No? Ang karanasan nitong mga lagad, yung mga nakita nila sa kanilang mga mata, habang kasama nila ang Panginoon, ang laking epekto sa kanila, ang laking binunga nito. At pinakamalaking
naranasan nila, na nakita nila sa Panginoon, siyempre yung muling pagkabuhay niya. Pero after ng muling pagkabuhay, siguro nagbalik tanaw pa sila. At yung mga nakita nila habang kapiling ang Panginoon, kaya pala, parang ganun, yung connecting the dots, nang balik tanawin mo, kaya pala, tunay nga palang siya ang anak ng Diyos. At yun nga po, dito, itong tatlong ito, kaya pala, nabuhay niya ang anak ni Jairus. Kaya pala nagiba ang anyo niya. Kaya pala nung sa Hardin ng Getsemani, ganon. Ngayon pala, siya ang anak ng Diyos. Alam niyo po, ganon din naman po tayo. Sa ating karanasan sa isa't isa, sa ating karanasan, sa pagkilala natin sa isa't isa, yung mga nakikita natin sa isa't isa ay nagbibigay kulay at malalim na pagkilala sa isa't isa. Kung minsan magkakakilala na kayo, ilang taon na, pero bigla-bigla may gagawin na itong kilala mo, mamamangha ka na itong taong ito may kakaiba palang katangian, may kakaiba palang ugali. Alam niyo po, nung nasa Talang Candaba ako at ako'y biglang nagkaroon ng sakit sa likod, yung spinal. At later on, nalaman ko, ito pala'y slip disc, herniated disc. Isang umaga, di na ako makagalaw sa aking higaan. Hindi ako makakilos, masakit ang likod. Nasa second floor po ako ng kumbento ng Candaba. Ako lang mag-isa doon sa second floor. Si Namyong nasa first floor. Buti po yung yung second floor sahig. Sahig siya. At hindi pa ganun ka yung mga cellphone, wala pang cellphone yung mga kasama ko na. Dahil hindi po ako makagalaw, sinikap ko na lang abutin ang sahig at dinugdog ko. Alam naman nila Myung noon na may sakit na ako. Ilang araw na akong ininda ko ang sakit sa likod. Pero yung araw na yon, di na ako makagalaw. Inano ko lang po yung sahig. At kagad pumanik si Namyong. At binigyan ko sila ng instructions kung anong gagawin. Early in the morning yon, siguro mga 5 in the morning pa o earlier pa, kung anong gagawin. Kasi magpapadala na ako ng hospital. At mabilis naman po yon. Yung mga parishioners noon, kasi mga dahil bata-bata pa lang ako noon, halos yung mga kasama ko, mga bata lang. Kaya sinabi ko kagad kinamyong kung sino tatawagin, kung anong gagawin. At ilang lang po nandun ang ambulansya na pinadala na ng mayor ng San Luis. Pero kung sinong sasama sa hospital, kasi sabi ko sa St. Luke's tayo, St. Luke's Hospital, yung isang leader kong bata lang, na pinatawag ko, yun, tawagin nyo, kasama yan, tsaka pa yung isa. Alam niyo po, yung dumating yung dalawa, mga bata pa lang nan sila, mga dalaga, babae, parang hindi man nakapagilamos. Meron pa silang muta. Tsaka meron pang bakas ng wawa. So habang nandun po ako sa ambulansya papunta ng habang ininda ko ang sakit, alam niyo, napaluha po ako. Napaluha ako hindi dahil sa masakit ang aking likod. Hindi ko man makuhang idiin sa yung bed. No? Hindi ko rin makuhang maitaas ng mataas. Masakit kung hindi mo alam kung paano may iayos ang likod. No? So anyway, abang nararamdaman ko po yan, napaluha ako, hindi dahil masakit, kundi kung tignan ko yung sasama sa akin sa St. Luke's, yung mukha nila, hindi man nila na nasuklayan ng buhok, mga dalaga to.
Tapos hindi nakapag-ayos. Alam niyo po, kahit mga 5 years ko nang kilalanan, sabi ko, napakabait ng mga dalawang ito. Sabi ko, na parang nag-iba. At lalong tumaas ang tingin ko dito sa mga kasama kong ito. Na parang bumilib ako sa kabutihan nila. At sinamahan ako hanggang doon sa hospital. At doon pa sila nag-stay habang wala naman akong kasama. No? Yun po, yung isa ngayon ay nandun sa ibang OFW, yung isa naman ay naging principal. No? Just imagine, principal siya ngayon, pero nung sumama sa akin, meron pang yan po yung sinasabi ko kung minsan, kahit kasama mo na, sa mga karanasan natin, yung mga kakaibang naranasan natin sa kabutihan ng bawat isa, lalong nagpapatingkad ang ating pagkakilala sa kanila, ang kabutihan nila. At dito po sa ating ebanghelyo, nilalagay ko lang ang sitwasyon ko, ang sarili ko sa sitwasyon itong 3 alagad. Ilang taon na nilang kasama ang Panginoon. Tapos bigla, mayroong ganitong eksena. Pag-iibang anyo ng Panginoon, nakakapangilabot, nakakamangha. Kaya ito siguro ang laki ng binunga, o kaya epekto, o kaya ginawa dito sa 3 alagad. Na nung nabuhay na muli ng Panginoon, doon talaga nabigyan nila ng kahulugan ang hindi maipaliwanag na pangyayari. So anyway po, tayo rin, naniniwala ako, kung minsan mayroong ginagawa ang Panginoon sa atin para lalong mag-iba ang ating paningin sa Kanya. Lalong lumalim. At siyempre, lalo nating yakapin. Lalo tayong kumapit at ihayag ang ating pananampalataya sa Kanya. Sa araw pong ito ng Transfiguration, yan ang gusto kong tignan niyo sa inyong sarili. Yung mga pangyayari, karanasan, na kung saan ang Panginoon may gumawa ng ganitong kakaibang nangyari sa buhay natin. At naway ito'y magdulot sa atin ng lalong mahigpit na pananalig, pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya. Ika nga po, kaya nangyari ito para pag dumating ang oras na nasa mahirap na sitwasyon itong mga alagad, yung nakakadismaya, nakakalungkot, nakakapanghina ng loob, mayroon silang pag-uugutan ng lakas. Itong experience na ito sa Panginoon. So tayo rin po, kasi nakakarasin tayo ng mga pagsubok, problema, pero yung mga magagandang karanasan natin ng pagmamahal, kabutihan loob ng Diyos, yan ang pag-uugutan natin ng lakas. To go on, to move on. Ang manatili tayong nakatindig, hindi nabubuwag ng anumang mga nakakapanghinang loob na nangyayari sa ating kapaligiran. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos na pinaparanas niyang pagmamahal niya at pagkalinga sa atin sa iba't ibang pamamaraan. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, lina lang king banuat yato, at yung Yesu Kristo nga nakabugto nga ginuta mo, pingagli king upayaning banalay Espiritu, mi bayit kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalo ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepayta siya banua, makalukluk, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bano kung karing mabiyem pon nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasimakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan,
king pangasubdirang meding mete, at king be alananga. Amen. Pangamalang kapatid, kaniting okasyon ng maligayang kapag masusyan, marapta king kakatang kapatid Jesus, at aduan ta kaya, inyaliwa na nakataas ke, nga tamang manalangin kaya, Ginong Jesus, iyaliwa mo ke aske. Ginong Yesus, ialiwa mo ke aske. Para kang Santo Papa Francisco, ading sablang obispo, ipagkalumong may bayo aske, ing panlubdang pangatao, bangketa king karelang pangatao, atuklasan mi ing kaya kang panga Diyos, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong Yesus, ialiwa mo ke aske. Para king pakamalan ming labwad, ibiya mo sa kaya kami ing tetagan, mi bayo king tutu, ing matsurang aske financial, political at panlipunan, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong Yesus, ialiwa mo ke aske. Para ka ring sablang tao, ipagkalumong ibayo mo aske ring kekembie, antimoing diapatan mo kari Maria Magdalena, Mateo at Sakeo, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong Yesus, ialiwa mo ke aske. Para ka ring sablang malungkot, ipagkalumong abiyasa keng mirake, pante-pante ka ring sablang mayap, abage lelangan mo, bangding sablang lupa, magbayulas ke king tula, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong Yesus, ialiwa mo ke aske. Para kay katangan makatipon keti, ing dibinong amano at lubos mayupayang Eucharistia, baywan no saring puso at lupa mi, bang parating miyang ipakit ing dibino mong figura, karing paraming tao, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginong Yesus, ialiwa mo ke aske. Ngani po adwan taming sarilitang kapagnasan. Tanggapan na sa Ginong Diyos, sana kapasalamatan ng bala metong kay katamo. Itugtog ilabis-labis sa grasa, karen kapadatamong mag-birthday, lana kang Carmelo Fajardo. Yuligin kaya na maligay sa blang kapatadamiyang unabie, lana Domingo Senior, Junior at Iadela. Manalangin tamo king Ginoo. Ginong Yesus, aliwa mo ke aske. Ipagkalog mo o Ginoo, ing ibayo mo kay aske. Antimurin din kay keng bie, ading kay keng kimut. Banketa, agyaman kete king yato, atuklasan da ka at akawangis. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ikan tatapo yung dalit para kimpa magsadya ka rin ngayon. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning ginuiting dawon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katami ka sa plala,
at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, kapamilataning pamanaliwa ng aske, ning kekang anak, papagbanalan mo riting kekeng ahin, at kapamilataning masag ng ligaya, ikapos mo kami karing kekeng kasalanan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin, iyat nayo rin puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratid numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pepakit na ing kayang ligaya, karing alagad, ban pasik na nga nolo, marap king iskandalo ning krus. Ing ligaya na sindag king meto nga katawan, akalupa rin kaya kami. Ban ipakit na king ing Santa Iglesia, akatawan ng Kristo, misa na yaldo, mirakayanan niya king kayang ligaya. King kekeng alang kayang gana na tula, pakablas mikete king yato, ing dalit ding anghel, kalimbanwa, kabang pupurindang alang tuknang ing kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa redingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, madalilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat siya keka. Piraso na at binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kananye, itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha na yung kalis, pasibayan pa pasalamat kaya ka. Binyin yung kalis ka rin kayang disipulo nga na, kuha niya iti ko nga, minong ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayit, para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo sinubilang Cristo datang yang Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabdi ng may biyening anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi, ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawa na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato,
ban mi ganap yakin lugod, kambenang Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman din kapatid ming Pepay nawan at maninayang sabing niya, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong arapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang anggap. Ban kaya benang Maria, ing Birhen ng Diyos, kambenang San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malumong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ini manalantang mit mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiruning Ginu kaya katam. Ikabos mo kami o ginukisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawon mi. Bangking kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan. At miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, ing label ming kasalpantianin kaya kayong iglesia. At pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka demurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kayo nga.
Kordero ng Diyos, na minalakoking kasalanan ng ato. Noon tamang mayaws king apunan ng Kordero. Ginoo, matampang tanggap ka, dapat ikas ngayon nga mano mo, kumayag na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming, siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay spiritual ning pamakinabang. Itamungan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bagi. At pagnasan ko ing tanggapanda ka, dapot pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo muwari, at syuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko, keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. Itamungan po. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamate na karingdakal at tao. Ipanalangin mi ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan po ang mag-ari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mikeka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Santo Domingo de Guzman. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, bilalag mo yung tunay ng ningning Kristo, king ligaya ning kayang pamanaliwas ke. Mananasanang ing pamangan at tatanggapan ming iba't banwa, alilana ke king kayang wangis. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Yung ginuman tabi ke kayo, At kekon timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahing tatu, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. May arinig kaya katang kapag masusya na miyatana, luguran tayong Diyos at ing kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Lord,
Salamat, Maya Porras Kiringan. Magandang araw. Maraming salamat. Ngayon po na, physical distancing. Mimingat kayo po king pamagluwal na. And,